ayaw ang tabi. Hindi, pinaka. Kaya bidang. Ako. Meron ako. So, ano yung siya? Yung meron siya. Ilang akhir. Macam minat akhir. Nalulok ng daan ko. Kami yung mga tawag sa daan ko. Nakatulog yan. Wala kayo.
tayo kumakalit. Ang kapakaran ng kagalingan ng Kung ayaw, dumang-dumang ko, bulak-bulak mo. Ha? Ayaw, dumang.